Oh, may road. Oh, ay, kita mo na video ata. So yun guys, nandito tayo ngayon sa roadside. Hindi mata ka lugar rin. Nakatag-tagarimal. So yun guys, maning. So yun guys, nandito tayo ngayon sa roadside foodies. Ang may pansit gisado na napakasarap. Ganun din sa lomi at sa mango shake. Lahat ng shake masarap. So kain tayo guys. Let's eat and enjoy the night. No. Woo. Here, sinantay natin si Boss Ching. Yung bossing namin na may-ari. This mango shakes is sponsored by Boss Ching. Siya may may-ari ng roadside foodies. Kasama niya yung kanyang may bahay na napakaganda. Si Madam April. Ginagawa mo? Matagal lang kami kumain guys kasi marami kaninang nag-order. Oo ba? Sobrang napagod si Boss King sa pagluluto. No. No. Talaga na itas mahal. Ginagawa mo? Baka din pa yung lumatay ko tere ko kaya naglutaw. Nagluto ka sa pinanawan na. So, simbang kutain 1 hour. Naluto din na pero di na gano'n may pindot adi wala. Sana na eh. Puro pagasto lang kaya. Pag-shares na wala.